tanghali guys. May pupunta kami guys. Punta kami ulit ng car. Ayan, kasama ko si Jid guys. Oh. Ayan, shout out si Jan. Punta kami ng car guys. Tingnan natin kung ilang oras. Ayan, abangan nyo mamaya guys. Tara, let's go. Ayan guys, ako na tayo. Ayan, kasama ko ang ating pilot ngayon, si Jet, si Santa Piano Vlog. Ayan guys, magmumotor lang kami pupunta ng Carcar. Dadaan ulit tayo sa dadaan ulit tayo sa SMC side. Yun. Nag-underpass tayo guys para mas mabilis. Natin. Guys, kaya inabot tayo ng ulan. Ayan. Medyo umulan ng konti. Ayan guys, tabing dagat din.
bayan ng Karkar. Nadaraan naman ito pabarility bro. Sakayan lang na to? Ha? Sakayan? Meron yung tanan doon. Tulog kayo daan. Ha? Tulog kayo daan eh. Lubat. Oo. Nakakita doon. Gaisano Grand Karkar, yan. Malapit na tayo sa guys. Lapit na. Guys, malapit na tayo. Saan na tayo? Ayun. Dito na. City of Karkar. Yan. Welcome to the heritage of the town. Yan mga kailonggo. Dito na rin sa Karkar. Pero saan na muna tayo? Saan na ba tayo ng Barili? Hanap muna tayo, hanap muna kami ng mainom guys. Ay, nauwaw na ang driver natin. Ayun, may tindahan. Ha? Wow. Oo, yung driver natin guys. Malayo pala.
Oo. Dito na kami ngayon sa car guys. Yan. Nagpahinga lang kami kasi napagod yung driver natin. Yan o. At itong driver natin guys, so napagod. Yan o. Bali, pahinga muna kasi may pupuntahan pa kami. Pupunta daw kami ng ano. Anong lugar yun? Barili. Yan guys, hindi natin alam yun. Pero ngayon, mapupuntahan na natin. Yan guys. Excited na ako. Oh, let's go guys. Punta na kami ng Barili. Yahoo! Daming liko guys. Dalawa. Bayan dyan eh. Bayan dyan. Kami guys, malapit na. Ayun, harapin din.
Oo nga tayo. Ano ka naman? Bulto. Oo. Guys, merong ano dito. Ayan guys, dito kami sa ano guys, oh, merong ano dito. Ang tawag ka dyan, Jit? Diyan ka, Jit. Ayan, tingin muna tayo sa view. Ayan, dito guys, kami sa taas. Ayan. Grabe, yung layo ng biyahe. Naikot na yata natin. Gago! Naikot tayong buong Cebu. Lapit-lapit pa lang yung pupuntahan natin. Malapit na? Mga 20 kilometer. 20 kilometer. Ando, may daanan pala sa baba, oh. Diyan ba tayo? Diyan yata tayo dumaan, eh. Paano masabi? Ayan. Ano ito? Kerante, ayan. Yun yung ano nila. Government of Car. Ayan naman yung view. Ayan guys, dito na kami sa ano guys, sa Barili. Ayan. Bali, may hinihintay na lang kami guys. Tapos, babalik naman po kami ng Karkar. Yun. Yun lang yung pong biyahe namin. Yun guys, sana po nag-enjoy kayo sa ano sa pag-ride sa amin. Salamat guys sa mga nanood. Yan, shoutout yan sa mga taga New Zealand. Ayan, yung kasama ko si Santa Pianon Vlog. Yan, subscribe nyo rin yung channel niya guys. Maliit pala yung channel niya. I-support nyo guys, Santa Pianon Vlogs. Yan. Bali, dito na lang guys yung ano namin, yung video namin. Sana na-enjoy kayo sa vlog namin, yung nagbumotor. Salamat guys. Ayan. Okay kayo guys. Salamat gid. Salamat gid sa mga kailonggo dyan. Ayan. Thank you. Sa sunod naman guys.